What's up mga kabisi? So today's vlog mga kabisi, takal naman natin yung sinasahod ni Madi Katigbak mga kabisi. So si Kawasalak mga kabisi. So bago ang lahat mga kabisi, kilalanin muna natin si Wasalak ano? So tingnan, panoorin nyo yung kunting video natin na ginawa mga kabisi tungkol kay Wasalak mga kabisi. Magandang umaga mga Kawasalak. Ngayon umaga ay may pupuntahan ako. Yung galing kay tulong galing kay Sir Perlito Solis ang nagpadala ng tulong kasi ngayon may nagbigay siya sa 5,000. Ako daw bahala. Tapos ngayon kahapon may nangyari dito sa amin na may nagdadala tinamaan ng kaglat, patay. Kaya ngayon yung 5,000 niya ay doon ko ibibigay pandagdag daw sa pambili ng kabaong. Kahapon kundi lang pinautang muna ng kulinarya ng kabaong ay hindi may lalagay sa baong. Palitan muna sila ng 5,000. Tapos yung jumper ay nagbigay na ng 5,000 ulit kagabi. Hindi ko lang dala yung pera kagabi. Kaya ngayon ko ibibigay yung 5,000 pinadala ni Sir dito Solis. Mga Kawasalak, subscribe po natin ang kanyang YouTube channel, ang BSB TV. Yan po ang YouTube channel ni Perlito Solis. Pakisubscribe po natin sila at sila po ay may mga mabubuting loob din na handang tumulong sa ating kapwa. Mga Kawasalak, hanggang dito na lang muna. Pupuntahan pa natin yung asawa nung nasawi. Ayun guys, napanood nyo na yung kunting video presentation natin about kay Wasalak ano? So dako tayo dun sa sinisweldo talaga ni Wasalak mga kabisi. So ayun guys, ito na tayo sa sinisweldo ni Madi Katigbak official mga kabisi. So what's up guys? So ngayon tatakal na natin yung kay Madi Katigbak mga kabisi ano? So ngayon kung makikita nyo sa screen natin mga kabisi, so yun yung page ni Madi Katigbak official sa socialblade.com mga kabisi. So yan yung kanyang homepage mga kabisi. So yun, so dako naman tayo ngayon mga kabisi sa kanyang videos. So mayroon na siyang total na overall videos na 148 videos mga kabisi. So makikita nyo yan sa screen mga kabisi. So yan, 148 videos total na siya mga kabisi. So ngayon dako naman tayo sa kanyang subscriber. So mayroon siyang 70,500 subscriber mga kabisi. So yun, madami-dami na rin siyang subscriber mga kabisi ano? So yan ang kanyang subscribers. So ngayon punta naman tayo dun sa total views niya mga kabisi. So meron siyang 4,591,563 views. So marami-rami na rin siyang views mga kabisi. So yan. Then punta na tayo ngayon dun sa kanyang sweldo mga kabisi. So ito ay estimated lamang na sweldo ng isang vlogger mga kabisi ano? So kung makikita nyo sa screen natin, meron siyang $81. So pag kinonvert natin yan mga kabisi, meron siyang 3,807 pesos na estimated earnings sa YouTube mga kabisi. Ngayon punta naman tayo sa kanyang peak na sweldo or estimated earnings mga kabisi. So meron siyang $1,300 mga kabisi. So pag kinonvert natin yan siya, meron siyang 61,100 pesos mga kabisi. So yan. So yan yung estimated earnings ni Madi Katigbak official or si Kawasalak mga kabisi. So hanggang dito tayo ulit. Yun guys, nakita nyo na yung sinusweldo ng ating idol na si Wasalak mga kabisi. So ayun. So usually guys, yung pinapakita natin estimated earning mga vlogger mga kabisi. So yung totoong income talaga ng isang vlogger ay gaya ng sabi ko, sila lang mismo talaga nakakaalam sa sariling channel nila yun mga kabisi. So idea lang yung mga kabisi yung pinipresent natin sa inyo no? So hanggang sa muli ulit mga kabisi. Ito ulit ang inyong kabisi na nagsasabing be happy. Bye bye. Happy lang tayo mga kabisi.
Cocaine